So officially launched na yung base chain. So nandito na tayo ngayon sa on-chain summer na tinatawag ng Coinbase. So ang base chain is decentralized chain ng Coinbase. So paano ba mag-bridge dito? There are two ways. Sa ngayon, no, there are two ways. One is yung official bridging website ng Base, which is bridge.base.org, kung saan pwede ka mag-swap from Ethereum, mag-bridge ka from Ethereum to Base chain. Malaki yung fees dito kasi syempre malaki yung gas fees sa Ethereum, so it's up to you. Medyo magastos sa ngayon pag gusto mo mag-bridge into Base. Meron tayong pangalawang bridge, ang tawag dito is Orbiter Finance. So dito, kung meron kang mas mapapabawas yung gas fees mo dito kasi pwede ka mag-bridge from layer 2 from another layer 2 na bridge. For example, pwede ka mag-bridge from Arbitrum, Starknet, Linea, ZK Sync papunta sa Base or sa other layer 2 din. So mas less yung fees dito kasi syempre from Binance or other exchange pwede ka mag-bridge diretso na sa Arbitrum, then from Arbitrum pwede mong gamit ng Orbiter pa-bridge papunta sa Base. So makakatipid ka pagdating sa gas fees. Pero ang incentives dito sa paggamit ng official Base bridge is possible na pag lagi mo tong ginagamit, ay makukuha kang airdrop pag lumabas na yung Base coin. So nasa sa inyo yan kung gusto mag-speculate na possible na makakuha ka ng airdrop sa Base or wala.